Guys, kuha tayong mangga. Dami kasing mangga, oh. Wait lang. Uwi natin sa Maynila pasalubong. Ay, mangga. Pasalubong. Ang ganda na ng bakuran. Nawalis na nila. Tulog pa si Jet. Ayun oh, ang dami oh. Ops, yun. Ayun, dami pa sa taas. Kunin ko muna isa. Sayang kasi nalalaglag lang guys. Kasi nahihinog na siya oh. Yun oh. Tapos pag umuulan dito, sobrang lakas ng hangin. Kaya sayang yung mangga. Dami nahuhulog. Ay! Sayang! Yun o, lalaki yun dun o. Bango. Ang bango ng mangga. Yung doon no, ito malalaki oh. Kaya ba yan? Ha? Kuya Nards, yun doon sa inyo. Marami pa? Ay, nalaglag ulit. Ayun yung apat to. Kaya ba yun? Mataas masyado yun oh. Yung kumpul-kumpul, apat siya ay no. May lumpia sila Justin, yung isda. Isda? Dami, apat agad. Anong ayuda nila? Sino yan? Pandan? Bango? Nalaglag. Tignan nyo guys, oh, may hinog na dun sa taas oh. Sayang. Ito. Medyo hinog na siya. Oo nga eh. Mag-graham tayo sa Maynila. Mango graham. Kasing nauusukan dito eh. Yan pa lang, ito pa lang. Ito oh. Yun lang sa taas. Ayun oh, wala namang aakit eh. Maiksi yung Nakapipinalagay sa usaya niya. Ay, meron pala dyan ito. Yun oh. Hindi nasira, oh. Ano na? Nasira yun? Ito. Walang what siya, oh. Kaso. Uy.
sandok? Dalawa sa kanin. Sa kanin. Kasi may bigas na. Doon lang sa mangga muna yung. Daling ko lang to. Ayuda, ayuda. Papahinog. Uwi ng ganyan. Gawin namin, papahinugay, mag-graham kami sa bahay. Sarap yan. Wakat, butog oh. Dapat gumawa tayo ng suman. Yung asawa niya. Suman sa saging. May malaki Tapos sila nalagyan ng nila. ano? Oo, yan. Pag hinog na. Yan ang asawa niya eh. Yung asawa niya. Pahinog na muna. Harap guys. Lumpiang isda. Ada dyan, talaba. Hmm? Talaba. Sawan. Wala tayo. Kinakalaan nila dito. Yun oh. Wala na, bawal na pag nahuli. Gaya, ayun na mababaang. Ayun oh, ayun. Ito nag-iisa. Nalalaglag na nga eh. Uy, puno na yung timba namin. Huwag kayo. Tagmangga ba ngayon? Pag ang Ano pa yan, pagka green na yung dahon yan, magbubulak-lak ulit yan. basta ano, basta ba pag lagi nauusukan talaga magkakaroon talaga siya ng bunga. Depende sa usok. Pag sa mga usok na ano. Depende sa usok. Ordinaryo lang kasi din yan. Dito yan sa bakuran. No? Ito pala nga merong bunga eh, kasi ano lagi daw nauusukan. Alin? Ako na pa. Kaya pa, may yan Ang bango ng mangga oh, may naman. May isang kaing, ay wala pa. Wala pang isang kaing. Timba pa lang. Gusto mo magkapatid, Tog? Hi ka kay Lolo! Hi ka, hi. Hi Lolo! Umuulan na, uwi na ikaw! Ulan Takbo, na! takbo, bilis, takbo. Takbo na, ulan na. Uwi na ako Lolo! Oh, takbo rin siya! Ulan na! Ulan na guys, ulan na. Ayun oh, bukas na lang natin balikan yung iba. Ayan, marami pa eh. Umuulan na. Woo! Ito pa kuya oh. Ito tong mababa yan. Lulit. Cute. Taas. Dapat yung ano, malaking timba. Sinisilong na nila yung campaign. Kasi uulan na guys. Silong na ni Ate Lalaine. Oh! Hala! Mamaya kasi pag umulan na naman yung malakas, tapos malakas yung hangin, naglalaglagan din yung hagdan. Sayang. Kaya kinuha na namin. Tapos ang hangin, no? Napabaksak na yung ulan. Ay! Sayang. Nahulog kasi siya. Ang bango! Sayang.
Ano daw? Tinapon niya? Ba't tinapon mo yung? Kinayang kami lahat. Pulutan daw, pulutan. Ayun pa oh. Yung sa maliit. Alin natin? Yung timba. Ando. Yan, puno na yung timba namin. Bakit ba yung isa? Karit yung isa. Dami na nating napitas. Ay, nasungkit. Ay, ang dami pala rito nakatago, no? Ayun, no? Tatago. Yan, lakas na ng ulan. Oh, parating na. Ito lang, no? Itong maliit na ano. Kuha tayo ng mango bulhang sa Maynila. Maynila para ano, pag-uwi natin sakto. Oh! Kahit di na siya sinungkit, oh. Nalaglag na lang po sa... Sarap to sa ano? Sardinas. Ayan. Kinayod na mangga. Oh, bakit? Masarap talaga sardinas, no? Saan? Hmm. Ang laki niya natin lalay na. Mapupuno ba natin yan? Dami nakatago, no? Yung dito sa taas ang dami. Lalaki na yun. Baka malaglag kaya yan. Oh, labas ka ulit na nagaling. May ayuda ulit. Ayan yon. Dami nang nangangampanya guys. Kaya bibigay sila ng ayuda. Labas ka lang dyan sa kalsada. Maraming ayuda makukuha. Maabot na sa Hey! Yan. Uwi na tayo. Dami nating nakuha. Dami nating nakuha mangga. Ah, magdadala pa mati sa ako si Kuya Nards. Uwi na tayo. Nakabutan na tayo ng unahan.
Ha? Ay, oo nga, muulan. Oh, daming mangga. Lagay doon, ayusin ko pala. Ang dami natin nakuha guys na mangga. Oh. Lagay natin dito. Sa lamisa, umaano yun, Ayan, pahinugin natin. Para mauwi natin ng Maynila. Sarap po. Hello. Ayan, bagong dating oh. May ayuda. Anong tawag dyan? Di ba hindi yan isang piling? Anong tawag dyan? Isang... Ha? Buwig? Isang buwig. Yeah. Ha? Bulig? Sa Bisaya yun. Dito daw buwig. Ang dami. Pay, sa motor niya. Ano yun? Saan? Parang alangan. Ito, masarap to. Alam nyo ba to guys? Ano yun? Oh, ang dami oh. Tinalagyan na yung box. Ang dami mangga. Ito po. Ito. Alam nyo to. Ito, tawag. Ano to? Labong. Yan. Bonggang labong. Yan, masarap to sa ugan ng manok. Tsaka isda. Ay na, oh. Ang dami pala nito, ano. Ang dami, oo, malahibo. Nakuha tayo ng... Buti nakuha muna natin ang mga mangga. Dami? Buti nakuha na natin yung mga mangga guys. Kasi yung ulan dito, may kasamang malakas na hangin. Kaya naglalaglagan siya. Kaya, buti na lang nakuha na natin. Sayang, ang dami nang nalaglag ng mga nakaraang